May dalang bawang. May bawang. So ito yung next game. Dito ka dapat to. Dapat masalo itong lahat ng candies o chocolate. Nakalagay sa treadmill. At 2, 3, sure. Magaling kang kupal ka. Sure, diba? 1, 2, Take two. Beto. Julieta, bis. at 4. Basta, 3. Du har din bakterie. Du är en bakterie själv. Lagyan mo sibuyas sa last Kida, tu kan ha sibalo sa oras. Lemon, tu kan ha sibalo sa oras. May sibuyas dyan, te. Sibuyas? Ah. Ano gawin mo? Ilagay ko sa pang last, ilagay namin JP. Biruin namin si ano. Si Richard. Bawang. Bawang na. Bawang na lang din. Balatan ko. Ilang piraso? Isa lang, isa. Bakit isa? Dalawa. Huwag na, yan. Maganda na yung balat. Yan yung balat. Walang balat. F, 4, 3, shot. Ricky, wait. Oh! Yan! Sayang! Sayang yung bawang. Inganan ka kunyag bahog bilap. Tan, tan, tan. Next. Dito pa may. 4. 4, 3. Kaya. May bawang. Para na. Di ba meat lang? Ito diba? Benta lite. 1, 2, 3, kör. Kolla på här, vad ska du kolla? 1, 2, 3, kör. Vad förlorar. Nakain niya yung bawang. May nakain siya bawang. Ikot? 2, 3, 3, Dasig na. 1, go! Wow! Okay, no, we're gonna go tonight. Napilas? Up there. Let's go. A few moments later. Yung grapes na kahit na dito. Hello. Okay. Ilagay. 1, 2, 3. Pinakan mo na lang. Okay. Gawin mo dyan. Dito. Janelle. Hindi pa ba yan na pag malapit na kay Jen? Sige. 1, 2, 3, shot. Dali oh. Wala rin na ano niya eh. No, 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 no. Wala. May dalang bawang. May bawang. Grapes na bawang. Dito po. Sakit diba? Sarap. Sarap kaya. Sino mag-on? Janelle. Teka lang. Bilangan nyo. Ingatan mo yung bibig mo. 4, 3.
Bobo ka!